Guys, ayan, apat na yung mata ko. And kagabi, wala tayong... I love you too, Baba. Thank you. And yun nga, kagabi wala tayong vlog and kaninang umaga. Kasi usual, pag wala kayong napanood na vlog pag gabi, early in the morning or morning, may mapapanood kayo, niyan. Kaso kagabi na checkpoint tayo ni dyan. Kasi pag nag-edit talaga ako, hindi yan tuloy-tuloy. Ano yan, putol-putol yan. Pag natapos ko na yung gawain ko pag umaga, tapos syempre kakain yung mga bata din pag gabi, magluluto. So putol-putol yan. So natatapos ko talagang pag-i-edit, madaling araw na minsan. And depende kung anong gawain ko sa bahay. Minsan may early rin akong vlog, 'di ba? So depende talaga sa gawain bahay at sa mga bata din. Then, kasi nung isang araw, napaghilitan, nasermonan lang naman ako ng slide. Kasi nung isang araw, alam niya yan, pag tahimik ako, meron ako niya na iniinda. So, nung isang araw, tinanong niya ako, sabi, what's wrong with you? Ba't ka tahimik? Sabi niya. Sabi ko, masakit yung ulo ko. Tapos sabi niya sa akin, ba't di sasakit yung ulo mo? Inakasubsob ka sa computer, tapos kulang ang tulog mo. Sabi niya, tigilan mo yung routine mo, talo mo pa yung, yung regular worker na papasok ng alas 9, uuwi ng alas 5, o kaya part-time na papasok ng alas 10, uuwi ng alas 3, sabi niya sa akin. Sabi niya, wag mong sanayin ang sarili mong ganyan kasi sinisira mo yung mata mo tsaka yung mo, pagtulog mo. Hindi yan normal na tao, sabi. Yun talagang sinabi niya sa akin. Kaya kanina, hindi rin ako hindi ko tinatch yung yung ginawa ko kagabing pag-i-edit. So, pero tingnan natin, di ba, ang tigas ng ulo ko. Mamaya, tingnan ko kung makalusot ako na matapos ko yung ini-edit ko. Then, kanina, kaya ganitong itsura ko, nag-film na lang ako, abangan nyo, wow, nag-film talaga. May ginawa ako, so abangan nyo yun, guys. Tapos, yung nails ko, tingnan nyo, oh, ang tagal na nito, mahigit isang buwan na to, and, ayan, eto lang yung sumuko, minayti ban ko na siya, tapos linagyan ko siya ng, ng band-aid, kasi wala pa akong time na pumunta sa sa nails pa para ipatanggal to. Kasi nga, 'di ba, bakasyon ng mga bata. Hindi ko naman sila pwedeng dalhin lahat kasi mapupuno yung spa doon. Not unless na si Holly lang kasi okay lang si Holly. So pag na lang, next week na lang siguro pagpasukan ng mga bata. Pero okay pa rin talaga sila. As in, ang tibay ha. Gamit na gamit tong kamay ko. Naguhugas ako. Nagkukuskus, naglilinis. Pero okay. Eto lang talaga yung sumuko. And yung yung false eyelashes ko, tingnan nyo. Pinagawa ko to April 4. Kasi nag-attend ako ng wedding nung April 6. So, ayan. Okay pa siya nung bago. Kasi first time ko, Makati siya. Parang gusto ko na siyang tanggalin. Parang gusto ko na siya. Pero nasanay na. Ngayon parang feeling ko wala na sila dyan. Oh. Pero, ayun, boy pa rin. Oh. Okay pa rin sila. Tingnan nyo. Meron ng mga natanggal. Pero parang okay pa rin. So, parang wala na lang. Kaya, yun. So, guys, thank you. Salamat sa unawa. Sana intindihan nyo. I know, nasanay po kayo na may everyday vlog po tayo. Pero, ayun, na-checkpoint po tayo ni Sir Jan. Hindi ko naman talaga lahat kaya, pero kinakaya ko. Kasi kaya ko naman talaga, pero syempre, health is wealth, diba? So, yun. But, still, I will try my best. Pero hindi na tayo matutulog ng madaling araw. And, baka nagtataka kayo bakit di ko iwan yung mga bata kay Jam para mapagawa ko to. Sobrang busy po ni Jam. May trabaho po siya umaga hanggang hapon or gabi pa nga minsan. So, yun guys. Thank you. Thank you sa unawa. Say good night na everyone. Good night. Good night, Baba. Good night. Flying kiss, Baba. So, ayan, maghuhugas ako and then itry kong i-edit yung nasimulan ko kagabi, diba? Ang tigas ng ulo ko pero hindi tayo matutulog ng madaling araw. Thank you. Good night, guys. Thank you po.